Dito na tayo sa Gamortis. Nire-ready na ni Denald na buksan yung cage. Tignan nyo balot, tignan nyo. Puri oras naman pe. Okay, so ito yung card. Okay, ready? 1, 2, 3, go! Balik-balik na natin. Balik-balik. Okay la. Clear na to cage kaya. Eh, matibay mo na. Nito yung pala. Aman lamig wanin tangkad. Kaya nagpabulos na tolti ko kalapati na gata daw. Nay, arkigan mo. Tugli ka pa ito. Tapos na nagagagagag ka niya. Kalagya lang ako. Ay, nilalain ito mong doon natin. Oh, pati ito. Ah? Aman, padola na ano eh. Oo, Dinal. Manin yun. Lalaan ito ako. Okay, wala nang ibon.